Okay mga idol, magandang umaga. So nagpe-prepare na kami. Punta na kami sa Calbayog. Diyan kami tumuloy sa Paradise Inn. Thank you po. Okay mga idol, so umpisa na namin ang biyaheng Tacloban. Jump off na kami mga idol. Ito na. At umpisa na ang mahaba-habang biyahe ulit. Diyan kami galing kahapon, no? Sa Marisol Inn. Lumipat kami doon sa Paradise Inn kasi nga kulang ng isang bed yung room. Eh hindi naman pwede yun kasi 5 kami. So kawawa naman yung isa sa amin na matutulog na walang kutsyon. Kaya lumipat kami doon sa Paradise Inn. Medyo inuulan lang tayo mga idol dito sa bandang portion ng Samar, specifically dito sa Allen. Ayan o, makulimlim at medyo inuulan tayo. Pero sana pag nakapunta tayo bandang unahan wala nang ulan kasi medyo maliwanag naman doon sa part na yun. Ang daming bato, napakadelikado. Tumigil muna kami dito mga idol sa vulcanizing shop. Lambot yung gulong ko sa likod. Di ba nga nabutas ako kahapon, napako tayo ng medyo malaki. Kaya niremedyohan lang ni Ken yung tire sealant. Pero ngayon sumisingaw pa rin. Malambot. So ipapagawa na natin to. Okay, so naayos na mga idol. Okay na yan, makakauwi na tayo sa Manila niyan. Let's go. Tuloy ang biyahe. Kahit na may konting aberya, tuloy pa rin tayo. Walang pwedeng pumigil sa atin. Thank you tayo. Hihinto nga pala kami mga idol dito sa Calbayog City. Mag-stop over muna kami saglit dyan kasi may imimit tayo dyan na mga tropa. Ang lupit ng view dito mga idol. Yeah. Yes. Woo! Ang ganda. Thank you bro. Wala ka naman bro, you're welcome always. Ganda no? Oh. Marami pa tayong madadaanan bro na magandang tanawin actually. Oh, patikim pa lang to. Oh, patikim pa lang to. Pagdating pa natin ng Mindanao, napaka daming magagandang view na makikita natin diyan. Okay, so tuloy. Lupit talaga ng tanawin ng dagat dito. Kitang-kita yung mga kabundukan dun. Pero alam ko sa camera hindi kita. Masyadong malayo. Pero pag nandito ka, ma-appreciate mo kung gaano siya kaganda. Nandito na kami ngayon sa Calbayog City. At yun nga, hihinto kami saglit dito dahil may mga imimit lang kami dito ng mga kaibigan at may konting salo-salo siguro. Napakaganda ng view dito. Lupit. Yun. Sinalubong tayo mga idol ng mga kaibigan natin dito sa Calbayog City. Maraming salamat sa inyo mga kaibigan namin dyan na taga Calbayog. Ang dami na namin bigla. Ayun na. Yung isa dyan mga idol,
sa Allen pa lang sinalubong na kami para samahan at i-assist kami dito sa Calbayog City. Napaka solid ng pagtanggap sa amin dito. Maraming salamat sa mga taga Calbayog. May mga first timers dito. Ano sila? Ando sila bro? Ando sila? Yun, mga first timers. Dami nag-aantay eh. Solid ng pagsalubong mga idol. Ibang klase mag-welcome yung mga taga Calbayog. Maraming salamat sa mga kaibigan namin dito sa Calbayog. Ayun, napakarami nila. Mga first timers yung ngayon. Tara. Ay. Ang dami. Ay. Ay, sorry. Napasama. Oh. Hanggang niluan ako, niluan. Hatid ko sila niluan. Ayos. Mga idol, Isa lang ako, ilang eh. Distribute na lang pa, sumobra. Okay. Last na. So kakain muna kami mga idol ng lunch. Salamat sa nag-sponsor ng lunch namin dito sa Calbayog City. Maraming salamat. Hi sir. Solid. Okay mga idol, so tuloy na kami sa aming biyahe. Bale pupunta na kami mga idol sa Palo Leyte. Doon na kami magpapalipas ulit ng gabi. At maraming salamat nga pala sa kinainan namin dito sa Calbayog City, dito sa Pasitas Restaurant. Napakasarap na pagkain nila dito mga idol. Puntahan nyo lang sila dito, yung mga taga Calbayog dyan, o yung mga nag-PH loop, yung mga bumabiyahe rin. Daan din kayo dito sa Calbayog City, dito sa Pasitas Restaurant. Napakasarap na mga pagkain nila dito. Maraming salamat. Sige po, thank you. Okay, so tuloy na tayo mga idol. We are leaving Calbayog City. At muli maraming salamat sa nag-sponsor sa lunch namin dito sa Calbayog City. Maraming salamat Pasitas Restaurant. At maraming salamat sa Cinco Family. Maraming salamat kay aking katukayo si Sir Michael Cinco at sa anak niya si Ma'am Michelle Cinco. Maraming salamat po. Napakasarap po ng lunch namin. Ang ganda ng karanasan namin dito sa Calbayog City. So sa mga biyahero dyan, sa mga nagpi-PH loop, o kung anong klaseng biyahero ka man, daanan nyo rin itong Pasitas Restaurant. At sinasabi ko sa inyo, napakasarap ng mga pagkain nila dito. Sobra ayos. I-meet nga pala namin mga idol itong si Idol Chef TV. Kaya hinahabol namin na makarating kami sa Palo Leyte. Time check muna tayo mga idol. Alas 4 na po ng hapon. At babiyahe pa kami ng more or less 175 kilometers papuntang Palo Leyte. So expected namin makakarating kami doon siguro ng mga 7:30 hanggang 8:30. Gagabihin na ulit kami mga idol.
Welcome Santa Margarita. La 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 la. Putang ina mo, ginagawa mo. La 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 la. Ang mga hampas loopers. Hindi namin makikita yung San Juanico Bridge ng umaga. Gagabihin na kami pagdating dun sa San Juanico Bridge. Pero babalikan na lang namin yun bukas. Kasi sa Padok Leyte lang naman kami magpapalipas ng gabi. So malapit lang yun dun. Kaya balikan na lang siguro namin bukas. Pahinga ng konti. Ay, taas pala. Ano yun? Lake ba yan? Tignan nga natin sa map. Ganda ng tanawin dito. Spend a day looking blank out the window. All looks great in my tank. I'm stuck in limbo. Nothing works in my head. I'm moving so slow. Shadows lurk all around in my sorrow. Can't focus, I'm distracted, and I don't know what to do. Each time I try to get past it, in the end I think of you. Nothing's fine here without you. The sun won't shine till you come through. Till you come back, I'm missing you. Can't help myself, I'm missing you. I can't stand this life alone. Don't make sense now that you're gone. So medyo makulimlim na sa parting dito kasi mag-aalas 5 na ng hapon. At yun na nga, sigurado gagabihin kami papunta dun sa Padok Leyte. Okay, so biyahe na kami mga idol. Nagpahinga lang kami dito sa napakagandang tanawin dito sa parte pa rin ng Samar. Nakalimutan ko na kung saang part ng Samar to. Pero I think malapit na kami. Hindi, medyo malayo pa. Nakalagay dito is 123 kilometers pa. So mahigit 3 oras pa na biyayan to mga idol. Kala ko malapit na. Okay, so tutuloy na kami. Nandito na kami ngayon sa Catbalogan City. Time check 5:45 na ng hapon. So madilim na. At babiyahe pa kami ng 105 kilometers. Mahigit 2 oras pa na bakbakan yan. Okay, bakbak ulit kami mga idol. Nagpahinga lang kami dito saglit. Hindi ko lang alam kung saang lugar to, pero sa Samar pa rin kami. Babiyahe pa kami ng 1 hour and 39 minutes. Ilang kilometers pa to? 77 kilometers. So makakarating na kami doon ng around 9 PM sa Tacloban. Okay, let's go. Wala. Bro. May umahabol sa'yo, bro. May umahabol sa'yo. Bakit? Sino? Yan o. Anong lugar na to?
Pinabak daw. Ha? Pinabak daw. Binabak? Oh, pinabak daw. Binabak daw? Opo. Okay. Malapit na yung ano no, Tacloban. Opo. Ano lang ako. 1 hour. Hindi na nga abot 1 hour, mabilis kayo. Nakabon kami kanina. Ano na eh, masyado na kasing gagabihin eh. Kaya nagmamadali na rin. Bigyan natin ng sticker itong mga to. Matagal na daw nila nag-aantay. 3 hours na daw sila nag-aantay. Grabe ang tiyatsaga na ito mga to. Bro, sticker! Isang oras pa Tacloban. Ha? Malapit na lang no? Tacloban. Oops. Bro, sige, tigisa kayo ha. Dalawa ba yan? Tatlo kami dun eh, isa lang sinama. Okay. Nabasa kasi bro eh, pasensya na. Inulan kami. Opo, PRC dito. Hmm. Walang pinabak. Ingat kayo bro ha. Okay, so tuloy na kami. Nagulat ako, may humahabol sa amin na dalawa. Tinatawag si Boy P. Kala ko kung ano na eh. 3 hours na daw sila nag-aantay doon sa gilid ng kalsada. Talagang inabangan nila yung pagdaan namin. Kahit na gabi na, nagtiyaga sila na makita kami. Ay! Shit! Nalubak ako ng malalim dun Delikado talaga ng daan. Update tayo mga idol. Ito na, papasok na kami dito sa San Juanico Bridge. Yan, San Juanico. Kaso inabot na tayo ng gabi, kaya hindi natin makikita yung view dito. Pero babalik naman kami dito bukas. Diyan lang kami magpapalipas ng gabi dito sa Tacloban City. So bukas babalik kami dito para ipakita sa inyo yung view na itong San Juanico Bridge. Papalipad din tayo ng drone ulit. Pangalawang beses ko na dito mga idol, di ba? Nag-Mindanao ako noong nakaraan. At ito, bumalik ulit ako dito na kasama ang mga bago nating mga kaibigan at makakasama sa ating mga susunod na rides. Pagtawid natin dyan sa tulay, Tacloban na yan mga idol. So dyan na kami maghahanap ng matutuluyan namin. Approaching na tayo. Ewan ko kung kita yung arko. Ayan, Tacloban City. Yan yung arko nila. So nakarating tayo dito sa Tacloban 8:45 ng gabi. Umalis tayo sa Alden. Anong oras ba yun? Pagkalimutan ko. 10 or 11, ganyan. Okay, so nakahanap na kami ng aming matutuluyan dito sa Tacloban City mga idol. Yan, Rafael Pension House. Yan, dyan po kami magpapalipas ng gabi. Then bukas sasamahan ko na sila papuntang Liloan Port. Doon sila sasakay ng Roro papuntang Mindanao. So hanggang doon na lang ako mga idol sa Liloan. Then pag nahatid ko na sila doon, pabiyahe tayo mag-isa pabalik ng Maynila. Alam nyo naman, sanay naman ako sa biyaheng solo, kaya don't worry. At kayang kaya yan.